Ang Biblia po, kung siyang natuturo, ang Biblia po nila, isasagot sa lahat ng ating katanungan. Ang Biblia po yan, ito ating susuliin, at ito pa kami namin, kaya rin po na-judge kung ano ba ang katotohanan. Hindi ko po, hindi ko ako pumunta rito bilang eksperto. Eksperto. Hindi ko pumunta bilang magaling kapag at anggol ng tanong palakay. Nagpunta po ako rito upang ipahayag kung ano ang aking natutunan. Kung ako man po ay meron din ibang hindi nasagot. At parang po yun. At yung sino. Ano po? Hindi po ako eksperto. So makita po natin kung ano yung pinanampalataya natin. Pakalimin natin, kayo po mag-decide, hindi po ako mag-decide para sa inyo. Pag-aralan po natin, wala pong masama kung alam natin ang tunay na katotohanan. Kung sa tingin mo, yun na yung alam mo, natin ko dyan. Kung hindi naman, basic-isip ka. Makita po natin ang ating kalagayan sa ngayon. At maunawa natin ang ating buhay. At kailangan po natin ng katapagligtas. Maraming maraming pong salamat. Palakpakan po natin muli si Pastor Miguel Talina. At pinakakatipid mong ating pastor, ano? At sa huling tayo naman, bigyan po natin ng isang matinding takbir si Ustad Barcelon. Take it away, Ustad. Kinokontra niya yung Biblia niya mismo. Di raw siya magaling. At wala, di siya tumitig dito para magtanggol. In other words, hindi na siya karapat-dapat na maging alagad ni Yesu Cristo na kanyang pinagpuno. Bakit? Ano sabi ni Cristo sa kanilang Biblia? Ang sabi ni Cristo ay ganito, Mateo 5, talatang 20, sapagkat sinasabi ko sa inyo na kung hindi hihigi ang inyong katuwiran sa katuwiran ng mga eskriba at mga parsiyo, sa anong paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Anong sabi ibig sabihin ng Kristo? Kung di raw natin mahihigitan ang katuwiran ng mga baluktot at katuwiran ng mga eskriba at parsiyo, hindi sila makapapasok sa kaharian ng langit. E kung wala, e kung mga simple katuwiran hindi nyo malusukan, paano pa? Hindi na siya hihigit sa eskriba at parsiyo. Hindi mo makapapasok sa langit ito. Tapos magdadala pa niya, di makapapasok. Ano po? Kawawan mo, dadala dito. Kapag-kapag. Well, balikan natin yung mga nauna. Ito po, yung mga naunang paksain. Natawa ko doon kanina doon sa tanong, pinabasa niya sa akin eh. Isaiah 7, talatang 14. Doon ako natawa eh. Di man lang, pinapatuloy yung sagot. Kung kakakoy. Ano tapos tumalun siya sa Mateo 1.23? Ganun po nangyari kanina, ano po? Basahin natin ulit yun. Ulitin natin, ano po? Pinabasa niya sa akin yun eh. Ganito pagkakasabi. Kaya ang Panginoon nga'y magbibigay sa inyo ng isang inyo ng tanda na ito, isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel. Ako may nagtaka ko, tanongin niya ako, Sirian. Sabi ko, Sirian, tanongin niya po ako, di ba? Nakarecord ko yan. Sabi ko, Maher Salahasbas. Hindi siya nag-react. Kung sinagot ko Maher Salahasbas, hindi siya nag-react doon. Ibig sabihin, hindi nakilala yun. No po? Lumundag siya agad siya sa Mateo 1:23 at umasahin ko nga tinawag niya ng Emmanuel, si Jesus. Ito yan. Sabi ko, si Kristo nga yan. Talaga lahat ng mga propeta, kapag sila ay narito sa kanilang bayan, ay talaga sa kanila ang Diyos. Sumasa atin ang Diyos pag ang propeta ay nasa atin. Totoo yan. Suko siya ng Diyos eh. Pero yung hula na yun sa Isaiah 7,
talata 14, iniugnay doon sa bagong tipa. Sabi ko, bagong tipa tayo, pastor. Nakarecord po yun. Tinanong ko, pastor, bagong tipa na po. Oo, sabi niya. Nagulat ako eh. Kasi hindi siya nag-react na sinabi kong maayos sa lalas bus. Kasi yung talatang 7-14 niya, nasa account na nalalayo. Doon din sa aklat na yun. Na yung hulang niya on, tinupad din pagkaraan ng isang akbang lang ng kabanata ng Isaya. Itong sabi, at ako'y naparoon sa propetisa at siya'y naglihi at nanganak ng isang lalaki nang magkakay sinabi ng Panginoon sa akin, tawagin mo ang kanyang pangalan, Maher sa lahas bas. Diretso tayo ng basa sa 8 sapagkat siya tinutukoy dito at magpapatuloy sa dako ng loob ng Juda. Aapaw at lalampas, aabot hanggang sa liig at ang laganap ng kanyang mga palpak ay siyang magpupuno ng kaluwagan ng iyong lupain. O Emmanuel, o Emmanuel dito. Lumandag sa agutipan na kanyang mapagdakaya ng mga pastor-pastor na ganito. Huhuli nila kagad eh. Dahil ang isang pastor, matigas kung mangaral niyan dapat. Tutuparin nila ang kanilang Biblia. Ang isang mangaral na pastor, pag nagsalita yan, may diin. Kahit masakit, pero ito ay makapagtutuwid sa tao, lalo na sa bayan. Ang utos ng kanilang Biblia ganito eh. Humiyaw ka ng malakas. Huwag kang magpigil. Ilakas mo ang iyong tinig na parang pakaka. O meron ba? Trumpeta pa. Ganun kalakas daw. At iyong ipahayag sa aking bayan ang kanilang pagsalangsal. Ganyan ang isang mga maral. Hindi tatayo dito. Mga kapatid. Alam niyo po, wala pong kagyan. Si Kristo ay namatay. Hindi mo maiiyaw yan kanilang pagsalansan. Hindi mo sila madadala sa katwiran. Ang ganyang pangangaral ay binabanggit din sa ganyan sa Biblia nila. Tandayan ng isang mangangaral din. Pero kabaliktaran ng isang tunay na mangangaral. Ganito po, ang binabanggit sa itong tunay na mga mangangaral, sila masasaktan. Ito po, Judas 1, talatang 16. Ang mga ito ay mapagbulong, mga mataingin na nagsisilakan ayon sa kanilang masasamang pita at ang kanilang bibig ay nagsasalita ng mga kasinungalingan na nagpapakita ng galak sa mga tao dahil sa pakikinabangin. Yan ang mga tanda ng kabaliktaran ng isang tunay ng mga ngaral. Nakalalo napaka hindi makabasa pinggan, napakaamong tupa. Takot na takot siya magsabihan ng tao. Pinipilit niya mag-peace. Matuwa sa kanilang tao. Hindi ganun ang mga aral. Ang tunay na mga aral. Ipaparating niya sa tao ang katotohanan upang ang tao ay maging malaya. Yun ang ibig sabihin ni Kristo. You shall know the truth and the truth shall set you free. Na sa'yo nang galing yan. Pero hindi umubra sa iyong pagkakao, Pastor Palima. Hindi umubra dahil pandaraya ang iyong mga ipinahayag. Palima nga, kabaliktaran ang iyong mga ipinangaral. Wala ka, di isa man sa mga tanda na sinasang-ayunan ng Quran at ng Biblia mo mismo. Wala ka doon sa mga ibinigay kong tanda eh, yung grupo mo. Lalo na yung pangangaral mo, wala doon. Ano po? Isa pang tanda na madali niyong makikita ang matuwid na reliyon. Kapag ang reliyon yan ay nagtuturo ng tamang pamamaraan ng pagdarasal at insunod sa pamamaraan ng mga propeta. Isa yan sa mga tanda. Diyan niyong makikita ang tunay na reliyon. Na pag ang reliyon yan ay sinusunod nila kung ano ang mga pamamaraan ng propeta. Lalo na sa kanilang pagtawag sa Diyos. Lalo na sa kanilang pagdarasal. Ano ba pamamaraan ng propeta? Genesis 17, talatang 3, sa mga sa banal na Quran, paulit-ulit, sujud. Pati ka pa. E sa Biblia nila, ang tamang pamamaraan, si Abraham ay nagpatira pa pag siya'y tumatawag at nananalangin sa Diyos.
Kumahalik sa lupa, sa awitan, ang tawag na